sudan kay kuan Chicken Joy. Chicken Joy. Sinugba nga isda o baboy. Ano ko? Naday sauce. Then sauce oh. Nakamang sauce. Halang kay sili man na sa kuan. Kasi tawagan na tita say. Ano? Sili sa bignin nyo daw. Wala sila sa kwan. Sa Buloo. Ay sila sa Insin. Ano? Hala nga sa fried chicken. Lami man. Ano? Bastos mo ka din. Ano? Kakaon na ba? Video oh. Ano no? Sinugbang baboy. Kapamapin ka. Ano lang. Halang siya kay gibutan nga kanang breeding mix kay kuan. Ano peso ulit? Katong spicy. Umi ka man. Bang baboy. Sino balong? Hindi ko. Masunog ba? Wala lang. Ang crispy. Mas lamig pang fried chicken. Alam? Ayo. Ano pagkatano natin? Nasugal sa mga lubi. Gumay naman kagin. Gumay naman ikan ko. Wala na lagi. Dungo ko lang ko. Kuwan pa sa kuwan. Ang laputan. Natutugan. Ano? Ang tanong karma. Ano tayo? Anong tag? Coke. Naman to. Makita man. Anong tagamay? Kung magtagdag po sa
First night ba? Samot ka lang kainit yung kanon. Hmm. Halang kaayo. Tuwasan pa ito ka natin. Hindi mo cook si mama. Dili ang makahalang ang kuan. Init. Init ang kanon. Init ang fried chicken. Halang ang sauce. Ano magtulo akong singot. Init ang kamates. Init ang kamates. O Bombay. Tuwa rin kong pinapapon. Ha? Tuwa rin kong pinapapon. Ano lang ay. Ano ka ko? Ano kayo? Hmm. Other. Unod. Halong kay mo? Halang kayo. Akong dila. Sakit kayo. Halang. Kailangan ni ice cream. Una lang. Anak ito na. Walang hanap. Ano po kawang? Ano ba? Excuse me. Nangag ma. Rice? Ayaw ka mo ta?
forget to like, Like and subscribe. share, and subscribe. And hit the notification bell for more updates sa amo ang channel. Motiwa sa mikaon eh. Kahalang kayo rin. Aon sipon katuloon. Tungo sa kahalang. Maugas. See you again in our next vlog. Char, char. Siyempre pag Di man mo, dili mo siya ma-off do.